lulutuin natin ngayon ay pork binagoongan. Hiwain ng maliliit ang 3 butil ng bawang. Gayon din ang gagawin natin sa 1 pirasong sibuyas. At syempre, 2 pirasong sili para may konting anghang. Kung gusto nyo naman ng mas maanghang pa kesa dito, pwede nyo dagdagan ng siling labuyo. Pero okay na sa akin ang siling berde. Maghiwa din ng 1 pirasong kamatis para mabalanse ang alat ng bagoong. Lalagyan din natin ng talong ang ating pork binagoongan. Pwede rin kayo magdagdag ng okra kung gusto nyo. Iprito ang mga talong sa katamtamang dami ng mantika. Pagkatapos iprito, itabi muna ito. Isangkot siya ang baboy sa kaunting dami ng tubig hanggang sa ito ay lumambot. Kapag nag-evaporate na ang tubig na nilagay nyo dito at naluluto na ng konti ang inyong mamoy, pwede nyo nang alisin sa apoy at ilipat sa isang malinis na lagayan. Doon sa pinagsangkutsahan ninyo ng mamoy, maglagay ng 2 kutsadang mantika. Pag mainit na ang mantika, igisa na ang bawang at sibuyas. Kapag transparent na ang kulay ng inyong sibuyas, idagdag nyo na ang kamatis. Sunod na ilagay ang inyong bagoong alamang. Nasa sa inyo kung gaano karami ang ilalagay ninyong bagoong. Sunod na ilagay ang sinangkutsa ninyong mamoy. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman. Maglagay ng pamintang durog. Maglagay ng 1 basong tubig. At kalahating kutsarang sukang puti. Sa puntong ito, pwede nyo nang tikman at maglagay ng pampalasa kung kinakailangan. Kung masyadong maalat, pwede kayong maglagay ng 1 kutsarang asukal. Haluin ng mabuti at hayaang maluto ng mga 15 to 20 minutes. Pwede nyo nang ilagay ang ginayat na siling berde o siling labuyo.
Takpan at hayaang kumulo ng mga 5 minuto. At luto na ang inyong pork binagoongan.